Nalalapit na naman ang pagtatapos ng taon at nais ko lamang na muling balikan at ipakita sa inyo ang aking mga naging aktibidad sa garden, partikular na ang mga gulay na inani namin itong taon. At dahil nga ang pagtatanim ng sariling gulay ay napaka-importante sa ating pamumuhay, dahil hindi lamang nito pinaiiksi ang mga dapat nating bilhin sa palengke, kundi ay mas nakakasigurado tayo sa kalinisan ng mga gulay na kinukonsumo ng ating pamilya. Ang pagtatanim ay sinimulan ko may 7 taon na ang nakakalipas. Noong una ay hindi madali at kagaya din ako ng mga baguhan na hindi makabuhay ng pechay o kamatis na hindi namumunga at mga peste na nauuna pang makinabang kaysa sa akin. Pero naniniwala ako na ang lahat ng bagay ay napag-aaralan at hindi ka matututo sa isang gabi lamang ng pagtulog. Kailangan mong magtiyaga at habaan pa ang pasensya. May mga bagay na dapat nating isaalang-alang kung tayo ay magtatanim ng gulay. Una, alamin natin ang mga gulay na akma o nababagay sa klima kung saan ka nakatira. Iba-iba ang klima ng mga lugar at malaki ang kinalaman nito sa maayos na paglaki ng isang halaman. Halimbawa, may mga uri ng lettuce na nababagay lamang sa mga malalamig na lugar at meron din naman na maaaring itanim sa mga maiinit na lugar. Kung ikaw ay magtatanim ng lettuce, alamin mo muna ang mga uri ng lettuce na maaari mong itanim. Sa pangkalahatan, karamihan sa mga gulay na kadalasang nabibili natin sa palengke ay maaari mong itanim sa lahat ng uri ng panahon o buwan. Ang pechay, mustasa, kale, amaranth ay hindi maselan at kayang makipagsabayan sa pabago-bagong panahon. Kaya ang mga ito ay hindi nawawala sa aking garden. Hindi lang mga madahong gulay ang pwede mong itanim. Ang lahat ng uri ng sili, lahat ng uri ng kamatis at iba pang mga namumungang gulay ay maaari mong itanim. Kaya dito sa aking garden ay nakakapagtanim ako ng sitaw, labanos, sili, okra, talong at marami pang iba. Maging ang mga gulay na nabibili natin sa palengke ay maaari mong itanim ang tangkay o pinagtanggalan ng dahon upang maging bagong halaman na maaari mo na namang maani pagkalipas ng ilang linggo. Magtanim sa paraang mas makakatulong ka sa kalikasan. Ang mga bote ng soft drinks, mga galon at iba pang mga bagay na karaniwang itinatapon na at binabasura ay mapapakinabangan pa natin at pwedeng pagtaniman. Malaki din ang matitipid mo dahil ang mga ito ay maaari mo makita sa loob ng bahay, sa kapitbahay o maaari mo lang mahingi sa ibang tao. Hindi ko pinupulot ang mga ito. Ito ay mga ambag o donasyon ng mga kamag-anak at kapitbahay dahil alam nila na kailangan ko ang mga ganitong basura. Ang mga bote ng soft drinks ay ginagawa kong self-watering at nakasabit sa pinakabubong ng rooftop. Ito na rin ang magiging pananggalang sa init ng araw para naman sa mga halaman o herb na nasa bandang ibaba. Sa darating na taon, pursigihin pa natin ang pagtatanim ng sariling gulay dahil ito ay magsasalba sa atin sa panahon ng krisis. At syempre, malaki ang magiging pagbabago para sa ating kalusugan. Magtanim ng gulay sa bahay dahil walang pinakamasarap, pinakasariwa, pinakaligtas at pinakamasustansyang gulay kundi ang ating sariling tanim. Ito po si Kuya Don at muli ay maraming salamat sa inyong panonood.